Somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for good, let me hold your hand. I can feel those places in your heart, no one else can. Let me show you love, all the pretend. I'll be right here, baby, you know we take on this way. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. Since only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. Hello, good morning. Good morning, Sir JC. Hello. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tres M. Ayan. Thank you po. Hindi ako magpapakita ngayon kasi busy ako sa labas. Nag-brown out kasi. Akala ko hindi na darating ulit yung kuryente. Tapos ayan, tamang-tama, mag-alas 10 na. Dumating yung kuryente. Kaya ayan, nagmadali ako mag-set up. Nagkukuskus ako sa labas kasi umulan. Thank you po sa tatlong mata na naandyan. Hindi kita nakita nag-live Sir JC. Hinahanap ko pa man din ni Bittersweet. Asa na kaya yun? Hindi pa sumilip. Isang kaldirong harang, sabi ni Sir JC. Sana all. Maraming harang binigay. Maraming harang ba dyan binigay sa iyo? Mahaba ba, Sir JC? Mamaya magpapa-BGM lang ako, hindi na ako magsasalita. Kasi marami akong gagawin. Salamat po, Sir JC. Big love shoutout po sa iyo dyan. Anong oras na po? Bakit hindi ka patulog? Anong oras na po dyan sa iyong lungga? Lungga talaga. Ala, di ako makapagbigay ng jacket. Sir, gusto kita. Goy, gusto kita talaga. Harang ulit. Sino yan? Nagusto kita. Alagad mo yan, Sir JC. Di ako makapagbigay ng jacket. Nagluloko na naman yung CP kong isa. Ganito na lang. Bawat live ko, ayaw makasama.
Kapatid Panalo, mega love shout out kapatid. Salamat po. Mega love shout out. Salamat po sa patamsak kapatid. Thank you. Gusto kita. Sino yan? Alagad mo yan, Sir JC. Hindi rin kita gusto. Yan lang. Gusto kita, hindi rin kita gusto. Ganon. Hindi kita dyan madyakitan. Ayan, hinihilot ko pa yung aking sipi. Wala si ako to? Baka sa'yo yun, Sir JC. Si ako to ba? Si ako to. Lagi na lang kasi na-brown out dito sa amin. Bawat ulan, maya-maya, napapatay yung kuryente. Tambay lang kapatid. Ayan, salamat po kapatid Panalo sa patambay. Okay lang, sanay na ako nakahubad. DJ Jonna sa Dino. Maano naman, mainit naman siguro dyan. Maghubad ka muna. Gusto kita. Gusto kita talaga. Grabe yung mga pangalan nyo Anong oras na dyan, sir? Asa na kaya si Bittersweet? Kasi hindi ka daw nag-comment dun sa niya. Sa mga video niya. Dinikitan mo na ba, Sir JC? Dinikitan mo na ba si Bittersweet? Sir JC? Tatampo yun. At sana kaya? Himala, wala pa. Hindi nagpakita. Nandyan ka kasi. DJ Jonna sa Dino. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Salamat po, kapatid Panalo. TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonna sa Dino Remix. Ang Main ko ito host? Ganun ba? Pilipinas. Akala ko ikaw yan, Sir JC. Sorry naman. Hindi kita mabigyan ng jacket. Ano ba yan? Mainit kasi yung Spong CP kasi nga nag-charge siya, naka-charge. Oo, sige. Gusto kita pala ang pangalan. Grabe yung pangalan niya. Oo nga, 1.1. DJ Jonna sa Dino. Idikit ko to sa'yo si Ninja ko, ha? Tapos balikan na lang kita mamaya. Sorry naman, hubad ka. Sorry po, sorry. Ay, si si Sir Jace nga to. May second account ka pala. Ayan na, Lola Sweet, andyan na si May dalawang account ka pala, Sir Jace. Sino? Pinapaano mo ba to? Sana all, dalawa. Ninja talaga. Mail ko. Sana all. Idikit ko to sa'yo si Tres Maria Second ko. Mamaya na kita jakitan, sir. Kasi nagluluko pa Nagluluko pa yung CP ko. Ayaw na naman mag-open. Ano ba yan? Bittersweet, dikitan mo yan si ano nga yung pangalan? Gusto kita. DJ Jonna sa Dino. Kala ko di ka mag-live. Kadarating lang ng kuryente. Tapos yun, dali-dali nag-sit up ako. Kasi sayang ng oras, di ba? Kasi ngayon yung schedule ko, di ba? Tuesday, Thursday, and Saturday.
Sayang naman. Kahit hindi ako magpakita dyan kasi busy ako sa labas, mag-BGM lang ako. Dino. Maya-maya. Sis Daisy mega love shout out, Sisi. Salamat. Ayan si Sir JC yan, Sisi. Yung si ano yan? Anong pangalan nga niyan? Gusto kita. DJ Jonel. Kaya lang, paano mo yan nakahubad si Sir? JC mega love shout out. Sabi ni kapatid Panalo. Sorry sir hindi kita mabigyan ng jacket. Kalokan. DJ Jonel sa Dino Remix. Lola Sweet, hi! Sabi ni Sir, gusto kita. Di ka daw, Sir, nagbabakas sa di ka daw nagpo-comment. Panoorin mo, Sir, yung niya, yung video. Ayan, dinikit ko sir sa'yo si Tres Maria Second ko. Kala ko ba brown out Tres? Kararating nga 10 minutes na lang bago mag alas 10, dumating yung kuryente. Kaya dali-dali ako nag-set up. Kanina, naandun ako kay Sis Jed. Tapos yun, umikot ako. Tiningnan ko, wala pala kaming kuryente. Kaya di ba sabi ko parang hindi ako makakapag-live ngayon kasi nga walang kuryente. Buti na lang, saglit lang pala. Inabot lang ng 1 oras. Hala, check nga yung videos niya. Binalikan ko na siya, matagal na. Ayan, binalikan ka na daw. Sis, Letter Sweet. Lola Sweet. Binalikan ka na pala ni Sir JC. Malabo na kasi Sir JC yung mata ng lola mo. Kaya siguro hindi niya masyadong nakita. Ako nakita ko yung mga yung mga bakas mo dun sa shorts video ko. Ala, ayaw pa rin magbukas. Magbukas ng CP ko. Yap, nakita ko na, sir. Yan, nakita na pala Oo, si sir, yan, JC. Hindi ko nga lang mabigyan ng ng jacket. Sorry naman. Ayaw kasi, mag-open yung CP ko. Hayaan mo na dyan, sir. Gusto kita. Hayaan mo nang nakahubad ka dyan. Kaya lang, pag ganyan na nakahubad, hindi ba maguguto channel? No, hindi mo madidikitan kapag ganyan, nakahubad. Maya-maya, palamigin ko muna yung CP ko. Huwag ka lang manilip, Tres. Manilip. Nakita ko ng bakas siya sa shorts. Ayan. Ganun talaga kapag pangit, hindi pinapansin. Uy! Sino yung hindi pumapansin sa'yo dyan? Sweet! Busy babe! Busy lang mga kapatid, busy maghanap buhay. Ayan, sabi ni Sis Daisy Sige lang, Sisi. Kagwapo kaya ni Sir JC. Oo nga di ba? Gwapo yan. Siya yun Baka mapalo ako ni Better Sweet.
more ads. Ayan, salamat sir. Ano, gusto kita, gusto kita. Bakit yan yung ano mo, yung pangalan mo sir? Gusto mo talaga, binabasa lagi yung ano, gustong gusto mo siguro yung kapag binabasa yung pangalan mo, maganda pakinggan. Maganda pakinggan. Basahin mo nga ano, sis Bittersweet. Basahin mo, dali. Gusto kita. Oo nga eh, gusto ko nga daw niya. Ano ba yan? Nabubulo na naman si Tres. Oo nga eh. Sir, asan ba si Akoto? Akoto. Hindi ka na sundan dito ni Akoto. Mamaya-maya, andyan na yan. Hala, ayaw talaga sis J, sis Bittersweet. Ayaw talaga mag-open ng CP ko. Dito nakalagin yung main. Kaya hindi ako makapagbigay ng jacket. Paano kapag may pumasok ditong mga walang jacket? Paano ko mabibigyan ng damit? Sir Jesse, anong oras na po dyan? Di ba dapat pag ganitong oras, tulog ka na, sir? Ang aga mo mag-live, eh. Ang isang araw, patapos na. Hindi ako nakahabol. Madaling araw, eh. Tulog na si Sir JC. Oo, matutulog na yan kasi anong oras na dyan sa lungga niya? 1, 2, 3, come on! Ang sarap itapon ng CP ko. Palamigin ko kaya sa ano? Doon sa freezer. Kaloka mga CP natin. Ha ha ha. Oo nga. Diba? Nakainis. Akala mo no, kagabi, grabe yung tawa ko. Akala natin kagabi, nanalo ka ng CP. Sana all, sis. Nakalive pa si sis Jen. Sis Jed. Sana naging CP ako, laging hinahawakan at hindi iniiwanan. Ayan. Ayan, hugot for today. Lola Sweet. Ayan o, may hugot si Sir, May hugot si gusto kita. Ayan, nakahubad dyan. Bahala ka dyan. Ayaw pa kasi mag-open ng CP ko, sir. Hello, Sisi Anthony, Abby, Tamsak Sisi, Miguel, shout out. Ayan, salamat. Good morning. Good morning, Sisi Anthony. Salamat sa pagbisita, Sir Anthony.
Hi, Sisi. Merlinda Choi. Big love shout out, Sisi. Good morning. Ayan, welcome, Sisi. Sabi ni Sisi Anthony. Ayan. Thank you. Hi po, sabi ni Sis Merlinda. Hello, Sisi. Kumusta dyan? Tulog ka na, Sir Jesse. Gabi na dyan. Ayan. Matulog ka na daw po, Sir Jesse. Hi, Sir Zomflix. Like here. Sir Brad, 32 official. May love shout out po. Thank you so much for coming. Sir Zoom. Thank you, Sir Zoom. Ang sarap ng ano ni Sir kanina ng almusal. Grabe, nagutom ako doon. Idol Zoom, sabi ni Sir Anthony. Aray, ana, bakit ganito? Agoy, Diyos ko Lord, huwag naman sanang masira. Baka may makita dyan. Agoy. Bakit ganyan? Wala akong monitor kasi. Ay ano, ayaw magbukas itong isa kong CP. Ayan tuloy, hindi ko mabigyan ng damit si Sir, gusto kita. Si Sir JC. Ayan, KSA Mix TV, sabi ni Sir Zoom. Sisi Tupakin, salamat. Sir Brad, thank you so much, Sir Brad. 1, 2, 3, come on. Ano yun? Grabe ka. Grabe ka sa iskandal. Tamsak. May love shout out to all. Likot kamay host. Oo nga nagkamali ako ng ng hawak. This me, Marimar. Grabe sa iskandal. Parang walang iskandal dyan, Sisi. Ano? Grabe ka sa akin. Ay. Natawa ako sa iyo, Lola. Sweet, ha? Sisi Merlinda, sabi ni Sis Tupakin si Daisy. Sisi IP. Good morning, Sisi IP. Chris M, paano ba gawin ang ganyan live? Screencast, Sir Anthony. Sisi Anthony, screencast. Screencast. Turuan kita. Kaya lang di ko alam yung messenger mo. Si Lola Sweet na lang, Lola Sweet, yung magturo sa'yo. Kasi di ba alam, may kayo dyan. Alam niyo yung messenger mo? Madali lang, Sir Anthony. Yung ginagawa mo din, di ba? Kaya lang, yun, vertical. Ito, horizontal. Hindi na burnout, sis. Kadarating lang, Sisi. 10 minutes na lang ata. Bago mag alas 10, dumating yung kuryente. Hello po, Sir Busnoy. May love shout out po, Sir Busnoy. Ayan, Sir Busnoy, hindi ko pa po mapin yung mo, yung link kasi ayaw mag-open yung isa kong CP na andito nakalagin si main. Ito kasi nasa nasa live, yung screencast, hindi yan magalaw. Ganyan lang talaga yan. Hindi ko yan pwedeng galawin. Kaya kanina nagkamali ako Muntik nang mawala. Sorry po, Sir, gusto kita. Wala kang jacket. Kitang-kita yan. Kitang-kita yung kagwapuhan mo dyan. Guys, pasuyo na lang po doon sa binaba ni Sir Busnoy. Hindi ko po kasi maitin. Pasuyo na lang po sa gustong magtamsak, manood. Salamat, Sir. Gusto kita. Thank you so much po.
Matulog ka na, sir. Gabi na dyan. Anong oras na ba? Ayan, salamat po sa lahat ng naandyan. Good morning po, Sir Busnoy. Mag-love shoutout din po sa iyo. Si Sir JC tulog na. Take care of yourself. Ayan. Tulog ka na daw po, Sir JC. Sir Anthony, yung resibo mo, di mo pa binabasa. Ah, horizontal pala yan. Oo, Sir Anthony. Come share. Sabi ni Sis IP, salamat Sisi, tambay lang muna, work mode muna. Ayan, thank you so much, Sisi IP. Ayan, better sweet, not yet. Ayan, hindi pa daw siya inaantok. Sleep na daw, sir, gusto kita. Hala, dalawa ang channel ni Sir Jesse. Oo, dalawa. My dear sweet, wala naman ako order na ipon. Ano yun? 16 Pro Max, bakit may resibo? Ayan. Galing yun kay Madam Jed. Ah, galing kay Madam Jed. Aces Jed. Hindi ba na-go to channel sis, Lola Sweet, si Sir Gusto Kita? Halimbawa, gusto mong i-go to channel. Nag-go to channel ba? Pag ganyan na nakahubad? Bakit kasi ayaw makisama? Ayaw makisama ng CP ko. Galing yung kay Madam Jed. Sir Sisi, Anthony daw. Sir Anthony, resibo ni Madam Jed yun. Haba salang sa'yo. Wow, sana all. Si sinalang niya, si KSA. Mr. Siamba, the mechanic. Mega love shout out po. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tris M. Thank you po, sir. Mga labs, papunta po doon sa binaba na link ni Sir Bosnoy. Hindi ko maipin eh. Ayaw kasi mag-open ng CP. Ah, nag-go to channel siya. Nag-go to channel siya. Ayan. Okay po, my dear sweet. Salamat po madami. Ayan. Pero nag-go to channel siya, pero di siya makapag-go to channel sa amin. Oo. Kayo na lang yung bahala dyan kay Sir Gusto Kita. Mag-iwan lang kayo ng bakas para mabalikan kayo. Di ka lang, sir, ha? Hinihilot ko pa talaga yung CP ko. Kanina pa ako humihilot dito. Salamat po sa patamsak, kapatid Panalo. Thank you po. Salamat sa paharang. Sir, gusto kita. Salamat po. Tambay lang, kapatid. Ayan, salamat po sa patambay. Kapatid Panalo. Saan ba ako nagbabasa? Ano ba yan? Bakit bumalik doon sa pinakataas? Kaloka talaga ang mga gagamitan ko dito. Ala, Aling Pipay. Hello po. Good morning. Aling Pipay, hindi po kita mabigyan ng jacket. Kasi po, nagluluko ang aking isang monitor. Naka-screencast kasi ako, hindi ako pwedeng dumut-dut dyan. Hindi yan nadudut-dut kapag naka-screencast. Kailangan may isa akong monitor. Kaya lang, ayaw naman makisama. Ayaw makisama po. Kanina ko pa to ino-open. Ayaw magbukas. Ang init kasi. Chinurse ko kasi to kanina bago ako nag-live. Ayan. Host, I don't like you. Agoy. Sorry po, Aling Pipay. Di po kita mabigyan ng jacket. Dikitan ko to si Sir JC. Di na ako magbakas. Bakit? Magbakas ka? Paano ka babalikan ni Sir JC kung hindi ka magbakas? Di ba?
Onti lang pala post niya. Ninja niya yan. Ang daming banana. Harang with love. Wow! Sana all. Sis Jed. Hello, Sis Jed. Nag-ano ka na? Nag-end live ka na, Sis Jed? Andyan si si Piolo, Sis Jed. Hinahanap ka. Kaya pala hindi ako gaano nakakatulog. Nakatulog nung time na yon. Piniplay pala niya ako. Ayan Sis Jed Umuhugot na naman si Piolo. Kaya daw hindi siya nakatulog kasi piniplay mo daw siya. Okay lang, no problem, sabi ni Ma'am Aling Tipay. Salamat po sa pagdalaw sa live ni Tres M. Natawa sa Aling Tipay. Joe Malin. Ayan, good morning everyone po. Ayan, Sisi, Joe Malin, may love shout out. Sorry sis, hindi kita mabigyan ng jacket. My God. 3 na yung mga hubad dyan. Nagluluko po kasi yung CP ko. Hala. Mga hubad. Ika lang ha, ilista ko po kayo para balikan ko kayo mamaya. Salamat Sisi Jumalin sa pagbisita po sa bahay ni Tres M. Ang init din. Ayan. Mainit din ba yung CP mo dyan? Hello, sabi ni Sis Jed. Nag-love shoutout po. Nag-love shoutout post at sa lahat. Sabi ni Sis Joe Malen. Thank you, Sisi. Sorry, wala kang damit. Hindi po ako makapagdamit ngayon. Baka mamaya pa, hinihilot ko pa. Ma'am Arceli, mag-love shoutout po. Salamat po sa paharang. Sinabi ko na kay Sir Anthony, salang mo. Ayan, sabi ni Sis Lula Sweet. Ma'am Jed, thank you so much. Ayan. Hindi pa sis. Naka-live ka pa rin? Good morning everyone, sabi ni Ma'am Arceli. Gusto kita, Lola Sweet, how to be you po. Agoy. Ayan, Lola Sweet, how to be you po daw. Sabi ni gusto kita. Na nakahubad dyan. DJ Boyet, Tube Idol. Okay lang host. Ayan, salamat sis, Joe Malin. Ma'am Arceli, thank you po. Ganun pala ang feeling pag piniplay. Kaya hindi ka makatulog. Sir Abby, may love shout out. Ayan, kilala pala to ni Sir, ni Sis Joe Malin si Sir Abby. That's why I don't like you. Ayan That's why I don't like you daw, Sis Better Sweet. Aling Kipay, thank you po. Gusto kita, how to be you too. Jomalyn, may love shoutout po. Ma'am, sabi ni Sir Anthony. Dito ba si Sweet? Akala ko ba, lubat siya? Andito yung niya, andito si Happiness. Kaya andito siya. Alam mo yun, ngayon kilala mo na Sis Jed, kung sino si Happiness. Naandyan siya. Sir Busnoy, thank you Sir Busnoy. Sisi Jomalyn, thank you so much. Piolo, ayan, tawang-tawa si Sis Jed. Oo, andyan si Piolo. Sisi Tres M, basta babaero, kilala ng mga girl. Ganon? Ganon ba yun? Anong probinsya mo, host? Bicol po ako, sir. Bicol, Sorsogon. May bahay din po kami sa Albay. Ayun, tinitirahan na ng aswang kasi walang nakatira. Happiness si Sweet din ito. Nauubo, tuloy ako. Sorry. Ayan, nung kumanta ako sa iyo kagabi, Sir Anthony, ayan, inubo ako. Inubo tuloy ako. Ngayon. Sir Brad, hello po. Salamat, Sir Brad.
Manay Uragon. Oo. Manay Uragon. Alam mo din pala, yung ganyan, sir, ano? Marunong ka din ba mag-Bicol? Piolo, nag-live ako, di ka nag-tamsak. Ayan, sabi ni Sis Jed. Ayan, Sir Anthony, tamsakan mo yung live ni Sis Jed. Naka-live siya ngayon. CCIP, salamat Sisi. Idol. Salamat Sisi Tres M. Ayan, you're welcome po, Sisi Anthony. Sa susunod ulit. Exit host, tulog muna ako. God bless us all. Ayan. Sige, Sisi, salamat ng marami. Sis Jo Malin, thank you so much po sa pagbisita sa live ni Tres M. Sorry, hindi kita nabigyan ng jacket. Mga loves, ano nyo na lang, go to channel nyo si Sis Jo Malin. DG Move On. Ano yun? Sino yun? Move On? DG Move On? Sino na naman yan? Sino yan? Ikaw yan, sir, JC? Ang init ng phone ko, ayan. Ilagay mo na sa Ako din. Kaya ayaw magbukas. Ninja ko to lang host. Ninja ba? Ano yung main mo, Sisi? Para mabalikan din kita. Salamat po sa patusok. DJ Move On. Ayan, sana all. Sorry po, hindi ko kayo dyan mabigyan ng jacket ha, yung mga hubad. Sorry po talaga. Dapat pala, bago ako mag-live, nakakondisyon na itong isa kong CP. Haha, si Sir JC yan. Ayan, nagsipaglabasan na din yung mga alagad ni Sir JC. Si Anthony, asan na yung mga alagad mo? Ilabas mo din. New friend here. Sure ka? Ayan, 21 si Sir JC nga to. Ayan, idikit mo na yan, Sir JC, na mga mo. Mga alagad mo dyan. Para naman umabot tayo ng 5K. Ayun tawang-tawa si Tawang-tawa si Sis Jets. Yung mga hubad, bukas na kayo magdamit. Bukas na daw kayo magdamit, yung mga hubad dyan. Sana all dinadala ang mga ninja pag mag-live. DJ Boyet. True Hahaha, Idol. ayan, nagsiselos na naman si si Sis Bittersweet. Sir JC. Sir JC, hindi ka kasi pumupunta sa live niya. Nung nakaraan, nag-live yan. Si Sis Bittersweet. Sana all daw, dinadala yung mga alagad kapag pumupunta sa live. Sana si Sisi Anthony. Sisi Anthony, labas mo na nga din yung mga mo. Asa na kaya si Tim Pururot ko? Hindi pa lumalabas. Tulog pa siguro. Sir Bosnoy, thank you so much po. Sir Mr. Siyamba, salamat po ng marami. Sisi Jomalyn, thank you so much. Sisi. Tay Hefty, tusok na. Ayan, salamat po Tay. Thank you po Tay sa pagbisita po sa Patamsak. Salamat po ng marami. Sir V-Ball. Ayan. Naandyan siya. Thank you so much. Salamat po sa mga patamsak niyo dyan, Tay. Thank you po. Drop niyo po yung bahay ko. Ayan. Sabi ni Sir V-Boy. V-Ball. Ikaw na yung mag-drop dyan, Sir V-Ball. I-drop mo na dyan sa baba. Ayan. Salamat po, Ma'am Arceli. Thank you so much po. Ayan. Naubo ako.
Mga loves pa, ano po sa binaba ni Ma'am Arceli? Kasi hindi ko maipin. Kasi 'di ba, nagluluko yung CP ko. Yung kay Sir Busnoy nga eh. Hindi ko nasilip. Hindi ko na nahabol yung ano ni Sir Busnoy. Ah, pumunta ba doon si Sir Anthony? Ayun, nagtamsakata. Nasa kabilang barangay, si Sir Anthony. Kaya hindi niya ako naririnig. Ayan, ayaw pa rin talaga mag-open ng CP ko. Yung mga hubad dyan, hindi ko na nadamitan. Hindi ko po maisabit yung mga link nyo dyan, guys. Kasi po, ito na nga po eh. Ayaw makisama ng isa kong CP. Na dito nakalagin si main ko. Ano ba yan? Ma'am Arceli, tamsak na po si Tres Marias II sa iyong upcoming premiere. Sa July 1 pa to. Patamsak po mga sisi. Diyan po sa binaba ni ni Ma'am Arceli. Madam Cascade, Madam, good morning po, Madam. Good morning daw sa lahat, sabi ni Madam. Salamat po sa paharang. Ayan. Dalawang CP ko ang ayaw sa akin makisama. Kailan kaya ako mananalo sa loto para makabili? Na-overused na kasi yung aming mga ano dito. Yung aking mga gamit. Na-overused na sa Kawawaiti. Salamat po sa mga paharang dyan, Tay. Thank you po. Ayan, tamsak na po ako, Ma'am Arceli, sa iyong upcoming premiere. Sana ba ako? Butchoy, tulog na. Sino si Butchoy? Ah, oo. Sir Butchoy, tulog na. Hinahanap ka namin sa sa FB. Wala namang ganyang pangalan. Niloko mo si si Sis Bittersweet. Sis Jomalyn, salamat Sisi. Kapatid, busy lang, busy work. Salamat. Ayan. Salamat din po, Ma'am Arceli. Gulong-gulo si Piolo. San-san lang napasok. Haha, nasa kabila din si Sir. Kayo na lang po magbaba na di ako marunong. Agoy, di daw marunong Igo to channel nyo na lang si Sir Bivol. Sorry po kapatid, balikan ko kayo. Salamat. Ayan. Salamat din po, Ma'am Arceli. Parang pag-ibig lang, nagluluko. Goy. Tosok host, sabi ni Madam Cascade. Good morning, everyone. Patambay lang ha, kay patulog na ako. Ayan. Salamat po, Madam Cascade. Madam. Patulog ka na po dyan, Madam. Madam Cascade, sabi ni Sis Lola Sweet. He, sabi ni Sis Jed. Asa na si Piolo? Nilayasan ako. Nalayasan ako ni Piolo. Pumunta sa kabilang barangay. Ha. Tulog na mga nasa Amerika. Oo, yung mga nasa Amerika daw po, matulog na. Kasi anong oras na dyan? Gabi na. Lalaki yung mga eye bags nyo. Nang babae pa si Piolo. Agoy. Hello, sweet. Good morning. Sabi ni Madam.
Ala sis, ayaw talaga sis mag-upi ng CP ko. Kanina pa to. Bakit ayaw ako pakisamahan na naman? Hello Sisi, Yana Tube. Hello sis. Mega love shoutout Sisi, kumusta? Oo, 9 p.m. na. 9 p.m. na daw sa Amerika, sabi ni Madam. Like Dan. Ayan, salamat sa patusok dyan. Madam Cascade, good night po dyan. Sabi ni Sis Lola Sweet. Salamat sis, Yana Chug. Tay, salamat po. Hello sis Jan, Emily. Salamat, Sis Jan. Hello, Sis Jan, Emily. Sabi ni Sis Yana Chub. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Ang daming mga nakaano ngayon, no? Ang daming mga naka-live Pa rin. Sabayan na mga mo pinupuntahan natin. Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral Naka-live din pala si Sir Zoom. Pilipinas. Let's party! Sabay-sabay yung mga live natin ngayon. Ako kasi ngayon yung schedule ko ba. 9 to 1 p.m. 10 a.m. to 1 p.m. Every Tuesday, Thursday, and Saturday. Si Tres Marias yan. Live ni Tres Marias. Hello, Sis Yana Chub. Sabi ni Sis Jan Emily. DJ Jonel sa Gyno. Sa edad ko, ang hirap ako minapos. Hirap ako Ayan, kung kailan wala na yung mga hubad dyan, saka nabuhay yung CP ko. Ayan, nabuhay na siya kasi malamig na. Kanina kasi ang init. Kaya hindi siya ma-open. Ayan, tutulog na daw si Sir si Sir JC. DJ Jonel sa Gyno Remix. Sir Busnoy, pakibaba mo po ulit yung binaba mo kanina. Kasi ito na po yung aking main. Gumagana na. Pwede na ako mag-pin. Pwede na ako magbigay ng jacket. Sa Gyno. Ayan, patamsak po sa nakasabit kay Ma'am Arceli. DJ Jonel sa Gyno. Ayan, salamat po Sir Busnoy. Ayan, puntahan ko po muna dito sa aking ayan. Fish tempura. Dating gusto ko na dito sa aking Ayan, i-play ko po ulit. Jonel sa Gyno Remix. Ayan, patamsak po sa nakapin para isabit ko po si Sir Busnoy. Upcoming premiere ni Ma'am Arceli. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Ayan, playing po, Sir Bosnoy, dito sa iyong ano. Di na po ako mag-iwan ng bakas kasi may tamsak na ako dito. Cooking vlog. Andyan pa ba si ano, si Vivol? Sir Vivol, nandyan ka pa rin? Nandyan ka pa ba? Yung nagpapababa ng kanyang link kasi di daw siya marunong paano magbaba ng kanyang link ng kanyang bahay. Kahit hindi ka na sir magbaba, ikaw na mismo yung magdikit sa mga naandyan kasi bibi pa yung bahay mo. Ikaw na lang muna yung gumawa. Ikaw dapat yung nagsisipag dyan, Sir Bibol. Sipagan mo mandikit. Magpakas ka lang para mabalikan ka nila. Ayan o, nasa 760 pa lang yung bahay mo. Ikaw dapat yung nagsisipag. DJ Jonel sa Gyno. Ayan, dikit ko na to sa yung aking main. Dikit na pala dito si ano, si Tres M. Ayan, sipagan mo lang Sir V-Ball para ayan o, malapit ka ng ano dyan, graduate. Sipag lang, wag mo nang hintayin yung mga naandyan sa baba. Ikaw na mismo yung gagawa dyan, Sir V-Ball. Ayan, Sir ano, DJ move on. Sir ano, hindi ka pa natutulog, Sir. Asa na yung main mo kanina? Ayan, pwede na ako magbigay ng ano, ng moderator. Nakisama na eh, lumamig na yung ulo ng aking CP. Salamat, Sir JC. Hindi ka pa natutulog? Anong oras na dyan? Matulog ka na po. Salamat po ng marami sa pagbisita sa live ni Tres M. Sana mabisita mo rin si ano, si Bittersweet kapag nag-live, Sir. Sis Bittersweet, asan ka na? Magiging happy yan, sir, pag nabisita mo siya sa live niya. Salamat po, sir. Gusto kita. Ayan, palitan ko na po si Ma'am Arceli. Lahat na po ba nakatamsak sa nakapin? Sa kanyang upcoming premiere. Ipalit ko na po si Sir Bosnoy na nakasalang po dito sa aking second account. Hoy, Tris! Uks lang ako. Papagalitan na naman ako nito. Ikaw ha, Tres, masyado kang pasaway. Sorry naman. O, yun nga eh. Sinabi na eh, pasaway ka, Tres. Oo, doon lang tayo magpapasaway sa live niya. Naubo ako. Sis Jan, salamat Sis Jan. Huwag ka pasaway, Tres. Pasaway ba si Tres? So, ngayon lang. Ayan, malapit na pong matapos, Sir Bosnoy, sa iyong fish tempura. Asofos. Sakit ng ulo ko, sis. Sis, ano, bittersweet. Ang sakit ng ulo ko. Alam mo ba yun?
Ang sentido ko, ang sakit. Yun no, yun ang problema. Yun ang rinereklamo din ni Sis Ina na ang hirap daw i-research yung name mo, Lola Sweet. 'Di ba? Nagreklamo din si Sir JC. Ang hirap hanapin ng bittersweet. Ano sir, idikit-dikit mo siya Sir JC. Idikit mo siya yung pangalan tapos lagyan mo ng 37. Yan yung kanyang handle. Butchoy, wag mo ibaba bahay mo dito. Ha ha ha. Bakit? Bakit ayaw mo ipababa? Ha? Hinahanap niya yung niya, sir. Yung, sabi mo kasi yung pangalan mo sa FB, Butchoy. Hinanap niya ni Sis Bittersweet. Sabi niya, niloko mo lang daw siya. Niloko mo lang daw siya. Kasi wala namang ma-research. Wala namang pangalang Butchoy. Tay Hefty, thank you so much po. Madam. sorry. Naghahanap Sabi ni Madam. Naghahanap Sir, Mr. Siyamba, thank you so much po. Manood muna po ako dito sa... Oh, bakit ganito to? Yung to, sir? Yung truck, tumagilid? Bakit? Paano to? Mali yata pagka-parking. Ayun. Tumagilid yung truck. Ayan, dito po ako sa short video mo, Sir Mr. Ziyamba. Dito po muna ako sa short video mo magbaka, sir. Tumagilid yung yung truck. Ayan, tapos na po kay Sir Busnoy, yung binaba niyang link. Tapos na po. Sir Busnoy, tapos na po dito sa binaba mong link kanina. Ayan, 8.30 seconds. 8 minutes and 30 seconds. Ano daw? Teka lang ha. Kasi ako, pumunta ako sa short video ni Sir Ziyamba. Hindi ko nababasa dyan yung mga sinasabi nyo. Teka lang. Ayan, ano daw? Sandali. Sana ako banda. Di kasi kayo natutulog, kaya masakit ang ulo nyo. Ayan, natulog naman ako kagabi, kaya lang pagising ko. Masarap yung tulog ko kagabi, kaya lang pagising ko, masakit yung sentido ko. Pag binaba niya, bahay niya dito, di na tayo makapagpasaway. Ganun ba yon? Oy, pareho tayo nag-search, wala ka din nakita, Tres. Nag-search ba ako? Nag-research. Grabe, hirap talaga hanapin. Ayun nga, sabi ko sa iyo sis, small liters lang ata yon, sir, Sir JC. Tapos may karugtong na 37. 37 ba yun, sis? Yun ang dami nga nagrereklamo dyan sa pangalan ni Bittersweet. Hindi ma-research yung kanyang pangalan. Ayan pinapahirapan mo sa sir, maghanap ng bahay mo. Butchoy, wag mo na hanapin. Ox lang ako. Ayun. Sisi, busy ako. Madami pa akong work. Ayan. Salamat, sis Jan, Emily. Salamat, Sisi. Kasi sa main ko, hindi kita mahanap. Ayan. Di ba? Nahirapan si Sir DJ Move On. Hirap hanapin.
ang ayaw magpahanap, kaya move on na ako. Ayun, no? Tay Hefty, salamat po, Tay. Thank you so much po. Mahirap talaga hanapin yung ayaw magpahanap, di ba? Nagtatago. CCIP. Iniwanan ko yung mga ginagawa ko dun sa labas. Sabi ko magpapa-BGM lang ako, hindi ako magyayaw-yaw. Ayan tuloy. Nagkukuskus ako ng mga puwet ng kaldero. Butchoy, wag mo na hanapin. Ha ha ha. Parang si Butchoy lang yan. Ayaw magpakita. Ayan. Yes, I did. Ads, sabi ni Sis IP. Salamat, Tay. Marunong magtagalog si Sir JC. Oo naman. Pinoy yan, di ba? Taga saan ka, Sir JC? Saan ka dito sa Pinas? Miss Ading Vlog, Anding Vlog. Hello po, Miss Anding Vlog. Mega love shoutout po. Welcome po sa bahay ni Tres M, sa live ni Tres M. Thank you so much po. Ayan, meron ka na pong damit. Miss Anding Vlog. Sino to? Si Miss Anding Vlog. Hindi ba to si Miss Jed? Good morning everyone! Sabi ni Miss Anding Vlog. Bulol talaga magbasa si Tres. Ayan, thank you po Sir Busnoy. Tapos na po ako mag-play doon dyan sa mo, sa link mo. Agoy, ikaw pala yan ha? Si Miss Anding Vlog. Si Miss Jed yan. Kaya pala hulaan ko, di ba? Salamat po, Sir Busnoy. Please drop. Ano daw? Ano yun? Bakit dinilit mo? Please drop. Yung nabasa ko. Please drop. Drop on. I-drop ko yung link mo, Sir Deji Movon. I-drop ko ba, Sir JC? Thank you po sa lahat ng naandyan. Agoy, nagbura si Sir. Ayun nga nabasa ko nga Ayun, inulit niya. Please, Lula, sweet, drop your link. Ako na ang bahala, Sir. Okay, ako na bahala. Sisi Anthony, saan kang barangay galing? Pakilabas yung mga alagad mo dyan. Itamsak mo kay Tres. Demanding. Wait lang ha. Hanapin ko si Bittersweet. Ayan, si Bittersweet talaga. Pinapahirapan pa si Sir. Antok na yan. Ayan. Idugtong mo, Sir, lahat pala, small letters lang. Yung pangalan niya, tapos lahat magkakarugtong, Sir JC. Tapos, lagyan mo sa dulo ng 37. Ayan. Yun yung ginawa ko, kaya ito, nakuha ko agad. Kasi itong mga small letters na to, ito yung kanyang handle. Ito yung lumabas, kaya mabilis. Mabilis siya lumabas. Teka lang ha. Nakalive pala si Sir Zoom. Ito yung premiere niya nung isang gabi na ako lang yung tao doon at 4 pala kami. Nagpi-premiere to, Sir, madaling araw. Tapos siya tulog. Grabe siya.
Ayun na po, Sir JC. Andiyan na po yung bahay niya. Ha? Binaba mo ba, sis? Oh, wow! Ang bilis talaga ni Sis IP, ha? Very good ka talaga dyan, Sisi. Akala ko ako yung naghahanap, tapos andyan ka pala. Naghanap din. Ma'am Shi Lucy Vlog. Hello po, Ma'am Shi Lucy. Lucy Vlog. Ma'am Lucy. Hello po. Salamat po sa pagbisita sa live ni Tres M. Good morning, host. 11 like, host. Ayan. Salamat po ng marami, Ma'am Shi Lucy Vlog. Nagsasalita ako dito pero yung kamay kong isa humihilot sa sentido ko. Ang sakit. Mga labs, natamsakan nyo na po ba yung nakapin? Yung kay Sir Bosnoy? Yung gusto po manood, may extra na CP dyan. Pwede nyo naman pong panoorin. Ayan, isabit ko po yung bahay ni Bittersweet na hinahanap ni Sir JC. New Dikit host, ayan, salamat po ng marami, Ma'am Shi Lucy Vlog. Dikitan din po kita. Sino na ba yung mga pumunta dito? Parang hindi ko na ilista. Nawala na si Vivol. Lumayas na. Sabi ko siya yung mandikit dito, hindi yung tayo yung unahan niya na kasi. Ang tagal niya makagraduate kasi hinihintay niya yung mandikit, yung mga tao sa baba. Dapat unahan niya na yon para lumaki agad yung bahay niya ba. Ayan, salamat po Ma'am Shi Lucy Vlog. Huwag mo ibaba bahay ni Bochoy at di na tayo makapagpasaway. Bakit naman? Ayaw mo makita ng iba. Hindi na tayo makapagpasaway. Hindi niya naman ginamit yung bahay niya, yung main niya, hindi niya naman, kanina tinamsak niya, pero hindi yun yung pinangyaw-yaw niya. Ayun si DJ Move On. Tres, baka mag-collapse ka, mag-inom ka ng gamot. Ano ba yung gamot na pwede kong inumin? Sakit yung kabila lang na sentido, dito sa kanan. Hirap talaga. Ayan, nahihirapan na si Sir. Ayan na sa taas. Sir DJ Move On, andyan na po sa taas. Huwag mo nang pahirapan. Huwag mo na kasing pahirapan, Bittersweet. Yung sa taas mo, yung i-edit mo nga, yung name mo. Kasi ang dami mong kapangalan din kasi. Haha, walang forever host, kaya ganun. Ogoy. Wala ba? Meron siguro. Kaya nga, very good si Bochoy. Very good si Bochoy. Oo nga Hindi niya nga dinala yung main niya. Kanina, yun yung pinantamsak niya. Dalawa Magsitulog magsitulog kayo paggabi. Huwag mo na magpuyat. Alam mo naman yung tulog ko, alas 11, di ba? 6 bomb, Jupay. Oo, alam mo sis, yung pangalan niya talaga dati, ang pangalan niya talaga ay Jupay Channel. Kaya yung tawag ko sa kanya dati, yung kami, Sis J, pinaikling pangalan. Tapos nagpalit na naman siya ng Agri First Farm. Kaya nilipat ko na naman yung tawag ko sa kanya, iniba ko na naman, Miss A. Miss A kasi nga 'di ba Agri First Farm. Tapos maya-maya nakita ko Bittersweet na naman yung pangalan niya. O 'di ba? Sino ba yung hindi malilito? Pati si Lulu malilito talaga. Tay Hefty, salamat po Tay. Thank you so much po. Ayan, puntahan ko muna si Ma'am Shi Lucy. Wow, ang laki ng bahay ni Ma'am Shi Lucy Vlog.
5.9. Graduating na, papunta na sa 6K. Wow, dumating na yung Google AdSense ko. Naiyak ako. Ayan. Ngayon pa lang po, Ma'am Shi Losi Vlog, dumating yung mo, Google AdSense. Kaka-monetize mo pa lang po. Congrats po, Ma'am Lucy, Ma'am Shi Lucy. Ayan, sabi ni Sir, Sir DJ Move On, Dan Pin. Ayan. Di ba yan yung hinahanap mo, sir? Ayan na. Di ba? Ang hirap, i-research. Sa akin kasi, sir, dinugtong ko, yun yung sinulat ko, yung sa baba niya, yung handle niya. Yun ang itinipe ko. Para lumabas agad. Tinanggal ko na si farm kasi ayoko na madamay sa pugo. Sa pugo? Sa pugo? Ano yun? Meron bang pugo sa farm? Or pugo? Ayan, done na po sa bahay mo, Ma'am Shilosi. Monetize channel na siya. Salamat, Sir DJ Move On. Salamat po. Hindi ka pa natutulog, sir. Matulog ka na po. Kasi anong oras na dyan? Huwag ka na pong gumaya sa mga mata namin na mga bagsak na yung eye bags. Puyaters na lagi. Lokohan namin yan ni Madam Jed. Ha ha ha. Lokohan ba? Six Bomb Jupay. Dandikit, Ma'am Shi Lucy. Sabi ni Sis IP. Miss Anding Vlog. Ha ha ha. Ayan. Asan si Sir Anthony? Nangapit bahay na naman si Anthony. Agoy, gusto niya talaga doon sa nakapink yung buhok. Alam ni Madam Jed yung si Mayora. Sino yun? Si Mayora? Hindi ko alam yun. Grabe, na-try ko pa din hanapin hirap. Grabe, try ko pa din hanapin. Ang hirap daw. Ano ba yan? Kawawa naman ni Sir DJ Move On. Kanina pa siya search ng pangalan ni Bittersweet. Hindi niya talaga ma-search. Kami lang nakakaalam niyan, host. Agoy, paalam niya naman sa akin. Ano ba yon? Narinig kita, Madam Jade. Sinagot mo, haha. Umalis na yung amante ko. Amante mo? Nagpaalam na sa Sir Anthony. Nasa work na siya. Hindi ko nabasa. Sorry naman. Oo nga pala, no? Busy kasi ako doon. Pumunta ako sa bahay ni Sis Bittersweet. Bye-bye to all. I need to go now. See you in next episode. Yan pala. Nagpaalam na pala si Sir Anthony. Okay. Hindi ko nabasa kasi. Busy ako humanap ng bahay ni Bittersweet. Na napaka-bitter talaga to. Kahit matamis. Kahit matamis pero napaka-bitter. Tay Hefty. Thank you so much po, Tay. Hi po. Hello po. Manoy Eric. Hello, Manoy Eric. Manoy Eric.
Hello, Manoy Eric. Mega love shout out. Salamat po, Manoy Eric. Sir Jamin. Anong basa nito? Jamin? TV vlog. Hello po, Sir Jaime. Ganon. Jaimin? Tama ba? Jaimin? Sir Jaimin TV vlog. Hello po. Hello po, Lola Sweet. Ayan. Sir Eric, sabi ni Sis IP, salamat Butchoy sa paghahanap. Ayan. Sana naman po, Sir Butchoy, mahanap mo Sis Bittersweet na hindi ka nahihirapan. Na hindi sumakit yung ulo mo dyan. Hello, ma'am. Ilocanang pobre. At sa lahat. Ayan. Manoy Eric, may love shout out sa inyong lahat. Sabi ni Manoy Eric. Thank you, Manoy Eric, sa pagbisita sa live ko. Thank you sa lahat na nandyan sa baba. Salamat po ng marami. Ang sakit talaga. Ilocanang pobre, sabi ni Manay Eric. Sakto ang view ni host. Nakasakay kasi ako sa bus. Pauwi na ako. Pauwi ka na. Ingat po, Sir Jaimin TV Vlog. Tama ba yung basa ko? Thank you, Manay Eric. Ay, wow, nadagdagan na yung aking channel member. Thank you, Manay Eric. Pero Manay Eric, wala akong pang ano niyan, pansukli. Purdoy pa si Tres. Pag yumaman na ako, Manay Eric, ha? Pag nanalo ako sa loto, Manay Eric. Papabahayan kita, Manay Eric. DJ Boya, Chu, Idol. Host ka na. Ayan. Bigyan mo ako dito, Sis Jed. Walang tulugan tayo. Oo nga di ba? Alam mo. Nasusobrahan na ako sa puyat. Feeling ko talaga, parang wala na akong dugo. Yung kulay ko, hindi naman ako ganito Namumuti yung kulay ko, Sisi. Tapos yung yung kamay ko, yung palad ko, puting-puti na siya. Agoy, tabang. Teka lang ha. Screenshot ko tong ni Manay Eric. Thank you, Manay Eric. Welcome to Sisi. Welcome to Sisi, Manay Eric. Late ako nagising, wala pa ako nagagawa. Ayan. Nag-live ba kanina si Butchoy? Hindi ko nakita, pero pinuntahan ko siya. Hindi. 2 days ago ata na nag-live siya. Salamat, Manoy Eric. Tay Hefty, thank you po. Sa patambay, ang tibay ni Tres, lagi active. Oo, Sisi. Di ba? Dapat sana araw-araw kasi sayang yung wifi ko din. Gusto ko sana samantalahin. Kaya lang, di ba, may grupo din ako. Sila Sis Ina. Nagsusuportahan kami sa mga live. Kaya every lang yung schedule ko, 3 times a week lang. Every Tuesday, Thursday, and Saturday. So, ayan. Kaya pag ganitong halimbawa bukas, nakakagala ako sa iba. Kasi minsan, pero yung iba, yung mga kagrupo kasi namin, di ba? Bukas, meron din sila, gano'n. Meron din silang live. Sentido, search mo. Ano daw yun? Teka lang. Ha, ads. Ano yung sentido? Yung dito sa may ano nga ba ito sa Tagalog? Yung dito sa may katabi ng kilay. Yung masakit, di ba? Dito, ano ba tawag dito sa Tagalog? Hindi ko alam. Basta sentido yung alam ko Oo, basta yun na yun. Umiinom ka ng vitamins? Hindi nga Ano ba yung pwedeng inumin? Sentido, search mo. Sa puyat siguro, sis. Oo nga siguro, sis IP. Hello po, Sir Lauro. Sir Lauro, hello po. Mega love shout out. Mega love shout out po sa inyong lahat. Sabi ni Sir Lauro.
Thank you po, Sir Lauro. Salamat po sa pagbisita ulit sa aking bahay. Plinay po kita, Sir Lauro. In-upload ko sa community, kaya lang, dinilit ko ulit kasi bawal po pala mag-post ng mga ni-replay na mga, yung resibo ba? Bawal i-post sa community. Kaya yon, dinilit ko po, kaya wala na. Wala na kami mga upload doon. Tama na host, Tams. Tama na host. Ayan. Ayan, may binaba pong link. Ano ito? Akala ko link. Ayan, sabi ni Sir, gusto kita. Bittersweet 37, Dan Connected Paul, watch, walang hinto. Kakahanap sa'yo. Ay, kawawa naman. Hindi ka naawa dyan, si Bittersweet. Kanina pa yan. Hindi pa siya natutulog, kahahanap ng bahay mo. Sis Bittersweet. Kaya maawa ka. Palitan mo ng yung bahay mo dyan. Ayan. Salamat po, Sir Lauro, sa pagbisita po ulit. Jowa, Jowa inumin para magkadugo. Oh my God. Tumawag nga siya kanina. Kinantahan niya ako. Mas lalong sumakit yung sentido ko. Tamsak na host. Yan, sabi ni Sir Lauro. Butchoy, matulog ka na. Gabi na dyan. Sabi ni Lula Sweet. Ako din, try mong research. Sis, may challenge. China-challenge ka, sis. Bittersweet. I-try mo daw siyang i-research. Alin dyan, sir? Ito bang gusto kita? O yung JC? Over. Yun ba yun? I-try mo daw i-research. I-research. Si Sir, gusto kita. Si Bittersweet. Ayan hindi talaga nang iwan si gusto kita. Hindi iniwanan si Bittersweet. Hanggat hindi niya talaga na i-research yung bahay ni Bittersweet, hindi siya talaga umaalis. Yan talaga, si Happiness. Teka lang, inuubo ako. Ngayon, alam mo na Bittersweet. Ano daw? Teka lang. Babasa muna ako. Sino to? Hello po, Risa. Risa for Canada. Hi, Ma'am Risa. Ma'am Risa. Si Ma'am Risa. Parang napuntahan ko to Teka lang po. Wait lang po, Ma'am Risa. Ma'am Risa. Bigyan po kita ng damit. Ma'am Reza, hello po from Canada. Wow, nadikitan ko to. Parang nakapunta ako sa live nito ni Ma'am Reza. Ayan, meron ka na pong damit, Ma'am Reza. Ano daw? Sandali. Magbasa muna ako, ha? Dito ako kanina nahinto ako din, try mong search. Bittersweet. I-search mo daw si Sir Gusto Kita. Dan Connect, Sir Lauro. Sabi ni Sis IP. Ayan, salamat Sis IP. Ayan, tawang-tawa si Miss Andeng Vlog. Wow, LDR pa more. Oy, Butchoy. Di ko na need ang i-search. 1 month ago pa ako nakadikit sa iyo, Butchoy. Nag-attend pa nga ako sa live mo. Ayan. Nagsisingilan na, ha? Oo nga, ngayon mo palang binalikan siya, Sir Gusto Kita. Ngayon mo palang binalikan si Bittersweet. Busit ka, Tres. Agoy. Sorry naman. Hindi ko mapigilan eh. Hindi ko mapigilan yung mouth ko. Sir Hymin, done watching na sa nakapin with like 28. Yahoo! Ayan, Sir Lauro, salamat po. Like Dancy, sabi ni Ma'am Reza. Salamat po, Ma'am Reza. Sis IP, salamat sa paharang dyan. Sis Andeng. Miss Andeng Vlog, ha.
Ayun, no? Grabe yung tawa. Busit ka, Tres. Busit ka, Tres. Huwag dito, haha. Grabe yung tawa ko dyan. Tay, andito pa ako tayo sa iyong video tayo sa part 68, Zomba Blast. Marble shot. TikTok sa umaga, 16 hours ago, kay Tay Hefty. gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan Tusok 57 ako, Tay. sa Gino Remix, ang Ayan, di ba? sa buong Parang nawala yung sakit ng sentido ko. Aray, ang sakit. Ang sakit. Hinilot ko, mas lalong sumakit. Yung yung ugat sis, masakit yung ugat. Labas na labas yung ugat ko sa sentido sis. Ano to? Ang sakit talaga. Aray. Teka lang. Sige nak, salamat. Ayan, sabi ni Tay. You're welcome po, Tay. Hefty. Si Miss Jed gusto lagi malaki saging. Ano yon? Maraming banana? Gusto niya? Gusto agad? Maka silver button? Ganon? Tawa ng tawa ka, host. Ikaw muna, speaker ko sa live ko. Kailan? Kailan mo ako papaakyatin? Pwede naman ako maging co-host mo doon. Pag pag okay na yung pakiramdam ko. Dinadaan ko lang sa tawa pero grabe ang sakit talaga. Yung kamay kong isa andito nagmamassage sa sentido ko. Harang sis, shouty. Sabi ni Sis Dit. Hello Sis Dit. Di ka pa natutulog dyan, Sisi. Anong oras na? Anong petsa na? Matulog ka na dyan. Ma'am Dit, sabi ni Sis IP. May love shout out sa inyong lahat. Sabi ni Sis Dit, makanip. Tay, salamat po Tay. Nako po, stop mo na tong live. Matulog ka na. Grabe. Hindi naman ako sisi nakakatulog pag ganitong araw. Alam mo yun, gabi lang talaga ako nakakatulog kapag pag madilim. Pag ganitong maliwanag, never na makatulog talaga ako. Mamaya, kahit naman tanghali, nakahiga lang ako pero hindi talaga ako nakakatulog. Sumasakit lang yung ulo ko. Unahin mo magpahinga. Tres, magpahinga ka na. Haha, sabi ni Miss Anding Vlog. Gusto kita, sir. Matulog ka na dyan. Gusto kita, sir, talaga. Gusto kita, matulog ka na po dyan, sir. Salamat po. Salamat sa suporta po kay Tres. Salamat po sa pagbisita sa aking live at sa pag-stay. Thank you so much po. Sana po makita din po kita sa live ni Bittersweet. Bukas, baka mag-live po iyan. Kailangan pa namin kasing paluin yan bago yan mag-live. Si Bittersweet. Ayan, maaga pa sis. Maaga pa, sige. Walang pasok bukas. Okay, sige. Sige, tambay ka dito. Tres, mag-silent ka na, magpahinga ka na, baka mag-collapse ka. Hindi naman siguro. Naka-live pa ako, now, hahaha. Kasi boses dinig ka sa live. Naririnig ba ako doon? Yung tawa. Natawa kasi ako kanina kay Bittersweet eh. Ayan, hello B-Boy! Sisi B-Boy, hello! Tapos ka na mag-live. Yahoo! Tres, magpahinga ka na. Oo, salamat Lola. Mamaya na po. Kanina nga, ang tagal kong bumangon talaga kasi ang sakit talaga ng sentido ko. Pero masarap yung tulog ko kagabi. Pero masama yung gising ko. May ganon. Tudas? Bakit na tudas? Butchoy, tulog na. Ayan, Sir Butchoy. Matulog ka na daw po, sabi ni Bittersweet. Wag ka nang gumaya sa amin, Sir Busnoy. Kasi ito, tingnan mo, pumuputok na yung sentido ko dito.
Tapos kanina pa. Tapos na pala. Ayun. Nawala ako sa'yo kasi nag-brown out. Tapos bumalik yung kuryente. Tamang-tama. Nakapag-live ako. Salamat po, Tay. Ayan, Tay. Marami pang mga harang. May mga insert harang sa yung si Macdo. Kay Tay Hefty. Gaming. Ayan, salamat po sa lahat na naandyan. Thank you so much po. DJ Jonel sa Gyno. Kagabi, pagpaalam ko doon kay Sir Zoom, nakatulog ako agad si Bittersweet kanina. Kagabi. Wala kayo dyan papatamsakan, mga sisi? Nag-live ka pala, sis Dit, kanina? 10 hours ago. Anong oras yun? Sarap ata ng tulog ko noon, Sana all, ang daming mga upload na short video. Ayan, galing ako dun sa short video mo, sis Dit. Mamaya, pasadahan ko yung mga short nyo. Tambay lang, Tris, nagtitiklop isang taon na itong tiklopin ko, hindi matapos. Grabe sa isang taon. Grabing tutupiin yan. Ano yan, gabundok? Sige lang, sis, magtupi ka lang dyan. Salamat. Isang taon na pala. Grabe, no? Yung itsura ko. Yung itsura ko, di ba? Ayan, tawang-tawa sila. Tawang-tawa sa isang taon na to, tiklupin. Ano ba yun? Mga titiklupin na yun. Ayan, malapit na yung yung sinasalang ko kay Tay. Malapit na. Tusok 57 ako dito.
Ano, Miss Anding Vlog? Pinapalaki ba yung bahay nito? Ni Miss Jed? Pinapalaki ba to ni Miss Jed na ano? Tanggalin ko na ba? Bakit? Pahinga ka na, Tres. Huwag ka na magsalita. Hayaan mo na to, BGM. Oo, sige. Mag-BGM lang ako, Lola, no? Teka lang. Hanap ako ng pwedeng, ibaba na link. Sino ba pwede kong ibaba na link? Si Manny Eric. Manoy Eric, no? Pwede yun, no? Hindi pa siya monetize. Pwede yun, si Manoy Eric. Yung bago kong channel member. Manoy Eric. Parang daming kapangalan ni Manoy Eric. Hindi rin maano yung ano niya. Ang dami din kapangalan. Marami din kapangalan si Manoy Eric. Hindi rin researchable yung kanyang bahay. Hindi rin ma-research. Tingnan ko nga dyan si Manoy Eric sa baba. I-go to channel ko na lang. Ano daw yon? Ayan, salamat sa paharang, Sis Dit. Tulog na yun si Butchoy. Oo, tulog na ata. Huwag abusin yung self-dress. Oo nga, Sisi. Nagkantahan pa yata sila kagabi. Sino? Tayo, di ba? Yung tayo, magkasabay tayong nag-out kagabi. Doon kay Sir Anthony. Tapos yun, natulog na ako. Tumambay tayo kay Sir Zoom. Tapos, nagpaalam na ako kagabi kay Sir Zoom kasi nga, nararamdaman kong nalalaglag na yung hawak kong CP. Kaya nagpaalam na talaga ako. Sabi ko, matutulog na ako. Kasi yun, nakatulog naman ako. Tapos nagising ako, alas 5. Tapos yun, pagising ko, ang sama ng pakiramdam ng sentido ko. Sentido lang talaga. Yung kabila lang, sis. Kabila lang siya. Masakit. Ano kaya yun? Ayan, tapos na po ako, Tay, dito sa, Part 68, Zumba Blast, Marble Shot. Level 212 up to level 214. Nakapag-iwan ba ako ng bakas? Ayan, watching time. Nakaiwan ako ng bakas dito. Ayan, nandito pa siya. Oh, andito pa ako. Ayan na, nilabas niya na yung pangmalakasan niyang bahay. Mga lalabs, YouTube channel niyo na yan. Kung gusto niyo magkaroon ng happiness. Tuwatawa na naman ako. Bakasyon ako bukas. Punta ako sa farm. Ay, talaga? Sana all. My farm. Dito pa ako, sabi ni Sir JC. Kinig lang, ayan. Ganon, oy, Tres, pahinga ka na. Wag muna puntahan bahay ko.
Tulog na. Na-invite ako bukas. Ay, sana all. Harang, sabi ni Sis Inday Myrna. Ayan, salamat po Sir JC. Salamat ng marami po. Matulog ka na dyan Sir JC kasi anong oras na din dyan? Ating gabi na ba dyan? Sis Inday Myrna, Sisi, salamat sa patamsak dyan. Teka lang. Oo, palitan ko na nga. Ito na nga. Asa na yun? Asa na yun? Ayan na, ayan na. Tulog na tres, tulog na tres. Switch na, bulol na naman talaga akong basa. Tulog na tres. Si Sweet na lang na bahala sa bahay mo. Oo nga, no? Ikaw na yung bahala dito, sis. Letter Sweet. Inday Myrna, okay ba tulog mo? Sabi ni Sis Dit. Sis Inday Myrna, good morning. Sabi ni Sis IP. Sis IP, sabi ni Sis Inday Myrna. Pwede naman yan, pa-BGM lang. Under naman yan. Harang ulit. Ayan, salamat sa mga paharang nyo dyan. Good morning, Sis IP. Nandito kami. Ayan, under naman yan, Tres. Ayan. Oo, sige. Under naman to. Lagay lang sa BGM. Ayan, Tay Hefty. Salamat po, Tay. Kinig lang, nakahiga pa. Ayan, nakahiga pa si Inday Myrna. Magtambay lang kami. Ayan, sige. Thank you po sa lahat ng naandyan sa 12 Eyes na nakikita ko. Salamat po ng marami. Salamat po ng marami talaga, aray. Sige na nga, mag-BGM na ako. Sir JC, salamat po ng marami, Sir JC. Magpa-BGM muna po ako kasi ang sakit talaga ng aking, sentido. Naka-BG lang ito, host. Ayan, salamat po ng marami. Itambay ko din tong isa kay Sir Sung. Hindi na ako mag-play muna. Ilista ko lang kung sino yung nandito, yung pumasok. Lista ko lang. Bye-bye guys. Pa-BGM lang tayo. Thank you so much po. Salamat ng marami sa support mga loves. Iwanan ko lang to ha.
Idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Carlota, cerita tentang virus mematikan mulai dari Ebola, HIV/AIDS dan juga Lassa. Tiba-tiba sebanyak muncul di berita virus terbaru dan mematikan namanya corona. Kita mulai searching sampai kita sepusing, ternyata ini virus memang sangat berbahaya. Lebih gila dari HIV/AIDS dan juga lainnya, lebih berbahaya itu mulut dan otak. Otak lebih gila daripada corona. Orang yang tak salah boleh mau jadi tersangka. Biar orang baik tetap jadi disayang, biar hati mereka tetap menjadi penjahat. Corona cuma negara, karena tak sepenuhnya cara menyebarnya hanya lewat dekat senjata. Semua orang sekarang semua jadi dekat orang yang masih muda. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. DJ Boyet True Idol. Let's go to work. Let's go to work. Want the box of JD whiskey. DJ Boyet True Idol. Bang, bang. Let's go to work. Clap.
DJ Boyet, true idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. DJ Boyet, true idol. I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Can I call you babe? Can you be my friend? Keep you my love, to the
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang hinanais, ligaya kang labis ko. Magandang dilag. Esto a mí me rebota, desde que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano bang ginawa ko? Ako'y naaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebota, desde que llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Alam ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin napabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Ay tumira, girl, ay tumira. Alam ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin napabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. Ay tumira, girl, ay tumira. Girl, ay tumira. Alam ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin napabighani na. Di ko mapipil ang aking nadarama. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! Pela
Jonel Sagayno. are listening to the music of Filipino Mix Love DJs. DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. Your way to DJ Jonel Sagayno. Aku suka DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Remix. One, two, three, one. One, two, three, one. One, two, three, one. DJ Jonel Sagayno.
three, come on.
see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the Can I call you babe? You be my friend. Keep you my love until the very end. Let me show you love, all of us. Stay by my side even when the world is giving in. Oh, no. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. If you stay for a while, let me hold your hand. I can feel those places in your heart no one else can. Let me show you love, 100%. I'll be right here with you, long as you goes with. Oh, no. I need somebody who can love me and my word. No, I'm not perfect, but I hope you see my word. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work.
tinig mo sa aking nakabighani na di ko mapipil ang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Palang ako'y natunaw na mga tinig mo sa aking nakabighani na di ko mapipil ang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Girl, ay Junita. Palang ako'y natunaw na mga tinig mo sa aking nakabighani na di ko mapipil ang aking nadarama. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonel sa Gyno. You are listening to the music of Filipino Mix Love DJs. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Thank them. One, two, three, one. Thank them. One, two, three, one. Thank them. One, two, three, one. DJ Jonel sa Gyno.
too hard on baby covers, serenade each other with careless melodies. Something very deep inside us, the major and the minor, we're like piano keys. You play for me. Couldn't stop the wheels from turning. It was like a whirlwind that guided us like easy. Couldn't stop inside a feeling, a song that never ends. We were like a symphony. You play for me. DJ Boyet Tube Idol. DJ Boyet Tube Idol. Corona memang berbahaya, tapi yang lebih berbahaya adalah Carlota. Carlota, cerita tentang virus mematikan mulai dari Ebola, HIV, AIDS dan juga Lassa. Tiba-tiba sebanyak muncul di berita virus terbaru dan mematikan namanya Corona. Kita mulai searching sampai kita sepuasnya, ternyata ini virus memang sangat berbahaya. Lebih gila dari HIV, AIDS dan juga lain, memang lebih berbahaya. Carlota, lebih gila daripada Corona. Orangnya
DJ Boyet, True Idol. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Wonder box the JD whiskey. DJ Boyet, True Idol. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap. Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Wonder box the JD whiskey. DJ Boyet, True Idol. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky. Hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky. Put your hands in the sky.
hands in the sky, put your hands in the sky, hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky when I pull out the pump. Put your hands in the sky, put your hands in the sky. DJ Boyet, True Idol. I need somebody who can love me and my words. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya at labis ko. Magandang dilag. Ito a mí me rebota, ella te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Bawat lakad mo, lahat sila napapatingin. Di mawari, ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang kahit nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tanaw kita, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Oh, magandang dilag. Esto a mí me rebotaste, ella te llamaba pila oficial de ti, ya te número cambiaste. Magandang dilag. Palang ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Palang ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. Ay Junita, girl, ay Junita. Girl, ay Junita. Palang ako'y natulong na. Mga tinig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapigilang aking nadarama. DJ Jonel sa Gyno Remix. DJ Jonel sa Gyno Remix. Gusto mo ba mag-TikTok? TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonel sa Gyno Remix, ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party!
Jonel Sagayno. You are listening to the music of Filipino Mix Loud DJs. Two, three, DJ Jonel Sagayno. DJ Jonel Sagayno. No way to DJ Jonel Sagayno. Ako suka. DJ Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Remix. One, two, three, come on. One, two, three, come on. One, two, three, come on. DJ Jonel Sagayno.
1, 2, 3, come on.